everyone! Thank you for watching my video. Sana nagustuhan po ninyo ang recipe po natin for today. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo at huwag po natin kalimutan na i-turn on ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga next videos ko po. Mag-like na rin po tayo sa aking video at mag-comment at basahin ang description box po sa ibaba. Marami pa po tayong lulutuin na masasarap na recipes. Sana patuloy po kayo sumabaybay sa aking channel. Kita-kits po tayo sa mga next videos ko po. Bye!